to Musikerong Uragon. Ayan po, ito ay panibagong vlogs na naman ako. Magre-record ako ng aking ginawang song. Inspired ako ngayon kasi sobrang napaka-supportive ng aking mga kaibigan. Kaya halos mostly everyday ako gumagawa ng song. Ewan ko ba, natataka ako sa sarili ko ang bilis gumagawa ng song ngayon, hindi katulad dati. Tinatamad ako. Kaya bago ko umpisahan ng aking awitin ay batiin ko muna kayo. Eto, may listahan ako dito ha. Ayan o. Ayan. Binabati ko po ang aking mga kaibigan na mga small YouTuber na walang sawang sumusuporta. First, Shasha Cuneda, Luisa Ador Vlog, Chubby TV, Aquila's Journey, Kisses the Cute Dog Channel, Missy Rain TV, Velmac Channel, Ebiang Rodriguez, Mom Kids TV, tama ba ako? Geraldine Balikaw Vlog, Bruno Nitibur Show, Plancy Prod and Almas Team. Yan po si Plancy Prod and Almas Team, napaka-supportive po niyan dati sa akin. Hindi ko pa po na PPM, kaya sinama ko na rin dito sa mga grenade ko. Ayan, ito po yung aking song. The title of my song, Magtiwala Ka, Mahal na Mahal Kita. My original composition. Gusto ko lang na ipadama sa'yo na mahal kita at hindi magbabago ang tunay na nararamdaman ng puso kong ito. Kaya't huwag kang mag-aalala, hindi ibig kita. Wala nang iba pa, ika'y nag-iisa sa puso ko, sinta. Mahal kita, hindi ko na inilihim pa. Sa puso ko'y ikaw lang talaga ang gusto kong makasama. Sa iba, puso ko'y iyong-iyo, pagkatatandaan mo, patuloy kitang mamahalin hanggang sa pagtanda natin. Di na kita sasaktan at paluluhain pa. Huwag mo nang balikan nakaraan sa'kin. Sana ay palagi nang masaya, na may ngiti at may sigla. Hiling ko lang na ang tiwala mo ay hindi magbabago. Hindi natitingin pa sa iba, puso ko'y iyong-iyo, pagkatatandaan mo.
sa pagtanda na